Hello guys. Ngayon nga pala nagluluto ako ng pangulam ko. Pagpasensyahan niyo na yung camera ko kasi hindi maganda yung kinagamit kong camera sa vlogging kaya ayun. Hindi maganda yung itsura natin sa camera. Pagpasensyahan niyo na guys. Sa ngayon nga pala nagluluto nag-aano ako, nagmamarinate ako nitong manok. Kasi ako lang naman mag-isa kakain nito, guys. Nagmarinate ako niyan. Kasi nagtitipid nga tayo, tipin tips by Saudi Boy nga, 'di ba? ititipid tayo kasi nga alanganin yung sitwasyon ng kumpanya natin. So ito nagmarinate ako ng manok. Tapos pag namarinate ko na to guys, piprituin ko na lang yan. Pang ulam natin bukas sa trabaho. Mamaya piprituin ko yan tapos pang ulam ko yan bukas sa trabaho. Hello guys, welcome back sa ating channel. Ito ang tipid tips by Saudi Boy. I-share ko lang sa inyo no, sa mga baguhang mag-aabroad, lalong-lalo na kung mag abroad kayo ng Middle East, Saudi Arabia. Diba? Share ko lang sa inyo na ugaliin yung mag-ipon ka agad. Huwag nyong ipagpabukas yung pag-iipon nyo. Kasi expect the unexpected. No? Tulad ng sitwasyon ko ngayon, eh share ko lang sa inyo guys kasi parte to ng buhay ko bilang OFW dito sa Saudi Arabia kasi sineshare ko naman talaga yung nagbuhay buhay ko dito para at least kapag may makapanood malalaman na ganun pala yung sitwasyon sa ibang bansa lalo sa mga baguhang nangangarap din makapagtrabaho dito sa ibang bansa ano nga pala eh, share ko lang sa inyo tulad nung nasa ano ko nasa thumbnail ko yung makukuha ko sana ng benepisyo is aabot talaga ng ganyang halaga kailangan problema yun nga bumagsak yung kumpanya <clears throat> Uh, medyo tumagilid. Kaya tingin ko malabong makuha. Kasi ticket nga, nahihirapan akong humingi eh. Pero ang kaganda naman sa kumpanya namin, kahit paano hindi kami pinababayaan, kahit paano may pasok pa kami, may mapagkukunan pa kami ng makakain para hindi magutom dito sa Saudi Arabia. Kaya sa mga baguhan, expect the unexpected, mag-ipon agad huwag ipagpabukas ang pag-iipon tsaka laging magtabi para in case of emergency meron kang magagamit Ganon talaga yung sitwasyon natin sa ibang bansa hindi natin hawak yung sitwasyon tulad nga ng ganitong nangyari sa amin no? <coughs> kaya aabot ng ganong kalaki nga pala guys yung aking beneficyo sana kasi di ba diba, umabot ako ng 4 years dito yung 4 years na yon yung length of service ko tapos nung magbabakasyon sana ako nung December na na pang 2 years ko bakasyon sana na sa 3 years ko na nga sana kukunin yung ano yung bakasyon na yun eh kinaltasan nila ako ng ticket so may, may pera ako doon makukuha tapos yung ticket ko pa uwi kaya lang eto medyo nagka problema nga alanganin yung aming company hindi pa namin alam yung sitwasyon tapos yung ikama ko may expire na kaya ang iniisip ko kung 10 days na lang tapos wala pa talaga magandang balita sa kumpanya is bibili na ako ng sarili kong ticket <coughs> para lang makauwi mahalaga dyan makauwi lang tayo yun lang naman mahalaga guys hayaan na natin yung pera na yan kasi kikitain pa natin yan ang mahalaga makauwi tayo ng ligtas wait lang guys ah kasi nagsasayang ako eh tingnan ko lang yung sinain ko kung okay na. Okay na. Tapos, magluluto ako ng manok, guys. Ilang pirasong hiwa lang yan. Kasi nga, nagtitipid tayo dahil alanganin yung sitwasyon natin dito. So, ayan lang. siner ko lang sa inyo, guys, yung sitwasyon ng isang ordinaryong OFW sa Saudi Arabia. Pero hindi naman lahat ng OFW. Ganito yung sitwasyon. May mga OFW yung magaganda yung katayuan, magaganda yung ano nila, trabaho, maganda yung sweldo. So, swerte sila. Pero, ako, okay lang naman guys na ganito yung naging nangyari. At least, kasama yan sa buhay natin. No? Kasama na yan sa experience natin. Kaya, pinagpapasalamat ko lang din kahit paano nakarating tayo ng ibang bansa. No? Kaya doon sa mga baguhan, baguhan mag-aabroad yun. Payo ko lang, mag-ipon ka agad, huwag ipagpabukas. Tapos, laging magtabi talaga. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood mo sa aking video. Uh, wag mo sanang kalimutang mag-subscribe, no? Kasi sa mga susunod pa, i-update natin kung ano yung mga mangyayari na sa atin dito sa Saudi Arabia kung sakaling ma-expert na ang ating ikama. Bye-bye!